The Humble Business Tycoon Kabanata 16 Ang lalaking nasa katanghaliang gulang ay walang iba, kundi si Mr. Ruben Liang, ang direktor ng kumpanya ng taxi, na mahigpit na sinaway si Danny Liu pagkapasok niya sa pinto. I'm sorry, Direct Liang, ang kapabayaan ko ngayon. Si Danny Leo ay natakot at kinabahan at mabilis na humingi ng tawad at inamin ang kanyang pagkakamali. Alam mo ba kung gaano kalaking kawalan ang naidulot mo sa aming kumpanya dahil sa iyong pagpapabeya sa tungkulin? Walang katapusang daldal ni Mr. Ruben Liang. Nakuha. Hindi maintindihan ni Kenneth ang mukha ni Ruben Liang at inihampas ang tasa sa mesa, tinitigan si Mr. Liang at nagtanong, mahalaga ba ang iyong sasakyan o buhay? Ang taong grasa ay nagmamalasakit sa pagganap ng kotse at kumpanya sa sandaling pumasok siya, at hindi niya inalintana ang pinsala ni Mang Dani mula simula hanggang katapusan. Nasaan ang batang mau, tuturuan ko ang iyong mga nasasakupan tungkol sa iyong puwet. Umungol si Ruben Liang gamit ang dalawang bull eyes. Ako na ang bahala dito ngayon. Tumayo si Kenneth mula sa upuan at tumingin ng diretso kay Ruben Liang. Labis na natakot si Mang Dani Leo. Hinatak niya ang manggas ni Kenneth at bumulong sa mahinang boses, Kuya, alam kong mabuti ka para sa akin, pero boss ko si Derek Liang. Kapag inines ko siya, baka mawalan ako ng trabaho. Bagamat mahirap ang pagmamaneho ng taxi, maaari siyang kumita ng libu-libong dolyar bawat buwan. Tinutukoy niya ang pera para itaguyod ang kanyang pamilya. Kung ang trabaho ay nawala, siya at ang kanyang pamilya ay kailangang uminom ng hanging hilagang kanluran. Nang marinig ito, lalo pang naging mayabang si Mr. Liang, anak, narinig mo ba iyon? Ang trabaho ni Mr. Leo ay nasa aking mga kamay, kapag sinaktan niya ako, agad ko siyang bibitawan. Mula ngayon, hindi na magtatrabaho si Uncle Leo sa kumpanya mo. Agad na gumawa ng desisyon si Kenneth para kay Uncle Danny Leo. Ang supervisor sa harap niya ay hindi magandang bagay, at ang patuloy na paggawa nito ay maglalantad lamang kay Tio sa pang-aapi at kahihiyan. What? Quit it! Umikot ang mga mata ni Mr. Ruben Liang, inikot ang ulo para tingnan si Mang Dani, talaga bang huminto ka? Ako! Tumangala si Mang Dani kay Kenneth Wu, nagngagat ang kanyang mga ngipin at tumango, oo, oh, oh, hindi ko ginagawa ito. Alam niyang gustong protektahan ni Kenneth ang kanyang dignidad, kaya hindi niya mapabulaanan ang mukha ni Kenneth, kaya kinailangan niyang kumagat ng bala at pumayag. Ikaw. Ikaw. Walang imek si Mr. Ruben Liang. Noong una ay gusto niyang pagsabihan si Mang Dani saglit, at pagkatapos ay pagmultahin siyang sumuko. Sa halip, inutusan siya ng kalaban. Ito ay ang peak season ngayon, at ito ay kapag may kakulangan ng mga tao. Kapag umalis ang isang berong tulad ni Danny Leo, magiging kawalan ito sa kumpanya. Gayunpaman, ang pamunuan ng isang kumpanyang tulad niya ay natural na hindi magmamakaawa sa isang tsuper na manatili, at sadyang gumawa ng gulo sa kanyang boses, na bangga mo ang kotse. Hindi ganoon kadaling gustong umalis. Responsibilidad ko ang nabanggang sasakyan, huwag kang mag-alala, ang insurance company ang magbabayad. Si Hana Shen na niya ay hindi napigil ang magsalita. Ito. Napatulala ka agad si Mr. Liang, nakatayo sa pwesto na parang tanga. Anong katangahan mo, huwag kang magmadaling bumaba. Inip na joke ni Kenneth. Matandang Leo, ituring kang malupit. Kinagat ni Ruben Liang ang kanyang mga ngipin ng ayaw, at sinabi, umalis ka ngayon sa kumpanya ng taxi, maya maya ay mamamatay ka sa gutom. Pagkasabi nito ay tumalikod siya at galit na umalis. Og! Napabuntong hininga si Danny Leo at desperadong sinabi, nawalan ako ng trabaho, paano pa ako makakabalik sa aking bayan sa kanayunan? Kapag naiisip niya ang kanyang asawa at mga anak na naghihintay para humingi ng pera, medyo hindi siya mapakali, na lumabas at maghanap ng trabaho ngayon. Tito Leo, huwag kang mag-alala, nasa akin ang trabaho mo. Tinapik ni Kenneth Wo ang braso ni Danny Leo at ngumiti at umalma. Ang isang matandang magsasaka na tulad ko na hindi pa nakakabasa ng libro ay walang magawa kundi magmaneho ng sasakyan. Gustuhin mo man akong tulungan, wala akong kakayahan. Ang pagmamaneho ay ang iyong pinakadakilang kakayahan. Kinagat ni Kenneth ang kanyang mga labi at seryosong nagsabi, Tito Leo, balak kong hilingin sa iyo na ipagmaneho mo ako. I drive mo. Oo, kapag gumaling ka, magiging driver ka para sa akin na may buwan ng sweldo na 100,000 yuan. Um. Nang marinig ito, si Tito Leo ay umubo ng matindi at halos mabulunan ng kanyang laway. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bibigyan siya ni Kenneth ng buwa ng sweldo na 100,000 yuan sa sandaling ibukan niya ang kanyang bibig, na halos mas mataas kaysa sa kanyang kita sa pagmamaneho ng taxi sa loob ng isang taon. Matapos ang bahagyang pagkataranta, dali-dali niyang iwinagayway ang kanyang kamay para tumanggi, hindi, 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 paano ako mangangahas na humingi ng ganoong kalaking sweldo. Bago gumasto si Kenneth ng sampu-sampung libo upang mahanap siya ng isang NARS at ilipat siya sa VIP ward, na nagpasama sa kanya. Si Uncle Leo, isang mahusay na sinanay na driver, ang tulad mo ay nararapat sa mataas na sweldo na 100,000 yuan. Sinabi ni Kenneth na walang pangako, gusto ko ring dalhin ang iyong asawa at mga anak sa lungsod upang makapag-aral sila sa lungsod, baka maghiwalay kayong dalawa. Maliliit na kapatid. Hinawakan ni Mr. Leo ang braso ni Kenneth, nanginginig sa pasasalamat, napakabait mo, at hinding hindi ko gagantihan si Tio Leo sa buhay na ito. Tito Leo, iniligtas mo ang buhay ko, wala akong nagawa. Bahagyang ngumiti si Kenneth. Sa katunayan, hindi pa rin niya kailangan ng driver. Gumastos siya ng daang libong buwan ng sweldo para manatili si Tio Leo sa kanyang tabi, hindi lamang para bayaran ang kanyang pabor, kundi para mapanatili din ang mabait na Heneral na ito. Ang isang mahusay na pinag-aralan at mabait na tao tulad ni Danny Leo ay magiging napakahalaga kung mananatili siya sa kanya para sa kanyang sariling paggamit. Nagpapasalamat ako sa aking asawa at mga anak. Naghanda rin si Liu Fugi na bumangon mula sa kama sa ospital at salamat. Dali-dali siyang idiniin ni Kenneth sa kama, Uncle Liu, hindi ka pa gumagaling sa injury, kaya huwag kang gumalaw. Kung may sasabihin ka, hintayin mong gumaling ang injury. Okay, nakikinig ako sayo. Si Mr. Liu ay masunuri na nahiga sa kama. Sa oras na ito, lubos siyang nagpapasalamat na napakaswerteng nakilala niya ang isang magiliw na bata tulad ni Kenneth Wu. Gumawa ng ilang homely words ang dalawa. Nang makitang hindi pa maaga, hiniling ni Kenneth Mangdani na magpagaling at tumalikod at umalis sa ward. Hindi kalayuan sa labas ng ward, mabilis itong hinabol ni. Is Hannah Shen, at sinabing may pag-aalala, hindi ka ba pinahiya ng kaibigan kong si Aaron Zhang, di ba? Hindi. Dapat kang mag-ingat, si Aaron Zhang ay isang maliit na pag-iisip na tao, natatakot ako para sayo. Don't worry, nakipagayos na ako sa kanya. Nakahanap ng dahilan si Kenneth at walang kwentang sinabi. Sa oras na ito, si Aaron Zhang ay tinanggal ni Kenneth sa kanyang mataas na posisyon, at naging isang ordinaryong maliit na tao mula sa isang executive ng kumpanya. Nang makitang muli si Kenneth, baka matakot siyang maging apo. Mabuti yan. Nakahinga si Miss Shen, sinundan si Kenneth ng ilang hakbang, at sinubukang magtanong, hindi ka ba sa akin ngayon? For the sake of your sincere apology, this matter is fine. Ngumiti si Kenneth ng mapagbigay. I'm really sorry for making harm to you. By the way, it's better to go to my restaurant. I will cook it for you personally. How about an apology? I'm the chef of that restaurant. Sige. Nagkataon na nagugutom si Kenneth. Nang marinig na humihiling ng hapunan si Miss Hana, hindi siya tumanggi. Kabanata 17. Dumating ang dalawa sa Puyoan Restaurant. Ito talaga ang pinakanatatanging restaurant sa Luzhou. Sikat na sikat ito at maraming customer na nakapila para sa hapunan. Pagpasok sa restaurant, sunod-sunod na binati ng mga waiter si Miss Shen, at sabay-sabay silang lahat ay tumingin kay Kenneth na may kakaibang tingin, at hindi napigil ang bang ng kung ano. Sandali lang, ipaghahanda kita ng pagkain. Ngumiti si Hana at tumalikod at pumunta sa kusina. Pagkatapos kong kumustahin ang aking mga kasamahan sa kusina sa likod, nagsimula akong maging abala. Marahil ay gusto niyang ipakita kay Kenneth ang pinakamahusay na craftsmanship, kaya seryoso siya sa pagluluto ngayon, at napakahusay na pinangangasiwaan ang bawat detalye. Boss Hana, ang tagal ko nang hindi nakikitang seryoso ka. Ipagluluto mo ba ng pagkain ang boyfriend mo? Isang kasamahan na malapit sa kanya kapag weekdays ang dumating para mang asar. Huwag kang magsalita ng walang kwenta. Sinulyapan ni Hana ang kanyang kasamahan at nagpatuloy sa masusing paggawa sa pagluluto. Miss Hana, don't lie to us. May nakakita sa'yo na nagdala ng batang lalaki sa restaurant kanina. Pinagluluto mo ba siya? Tama. Boyfriend mo ba ang batang iyon? Hindi. Nagmamadaling ikinaway ni Hana ang kanyang kamay at nagpaliwanag, ako at siya ay. Well, maaari lamang kaming ituring na mga ordinaryong magkaibigan. I have never seen you cook for a boy alone before. Honestly, do you like that kid? Hindi. Hindi. Bakit ka namumula? Go. Go? Sinong namumula? Bahagyang iginala ni Hana ang kanyang mga mata at patuloy na naging abala. Matapos magsumikap ng mahigit isang oras, nakagawa na rin siya ng apat na lutuin, na lahat ay ang pinakamasarap niyang pagkain. Hilingin sa waiter na ilabas ang apat na pinggan at ilagay ito sa mesa. Naglalaro si Kenneth sa kanyang mobile phone, at nakita ang waiter na naglalabas ng apat na pinggan, biglang nagningning ang kanyang mga mata. Ang apat na pagkaing ito ay gawa sa mga hugis, laces at kulay. Pabayaan ng lasa, ang hitsura ng ulam na ito ay napakapinong, ito ay mukhang kasiya siya, siya sa mata at nagdudulot sa mga tao ng labis na katikam-takam. Ginawa mo ba ito? Matapos titigan si Kaikai Kai ng mahabang panahon, muling itinoo ni Kenneth ang kanyang mga mata kay Miss Hana. Oh! Hindi ko talaga nakita, napakalakas ng sword skills mo. Kamusta ang lasa? Umupo si Hana sa tapat ni Kenneth, naghihintay para sa pagsusuri na may hitura ng pag-asa. Sige, susubukan ko. Kinuha ni Kenneth ang mga chopstick at naglagay ng isang piraso ng crab pastry sa kanyang bibig. Ang lasa ay makinis at magaan, at isang malakas na aroma ang lumabas. Ito ay masarap. Tumango si Kenneth bilang kasiyahan, at pagkatapos ay tinikman ang pangalawang ulam, na parehong masarap. Hanggang sa natapos niya ang pangapat na ulam ay hindi niya napigil ang ipakita ang kanyang hinlalaki, as expected of the chef, the craftsmanship is really super. Basta gusto mo, kainin mo dali. Masayang masaya si Hana na makatanggap ng ganoong mataas na pagsusuri. Kung mapapangasawa ko ang isang bihasang asawa na tulad mo, magkakaroon ako ng oral administration sa hinaharap. Walang prenong sinabi ni Kenneth habang ninanamnam ang pagkain. Namula si Hana at napaungol, M, hindi ako magpapakasal sa lalaking katulad mo. Kung hindi ka magpakasal, huwag kang magpakasal, bakit ka namumula? Eating from you, ang daming salita. Dumampot si Hana ng chopsticks dish at inilagay ito sa mangkok ni Kenneth, galit na sabi. Oo, masarap. Hindi na nagsalita si Kenneth, nila ng masasarap na pagkain. Matagal na akong hindi nakakakain ng ganoon kasarap na pagkain, mas masarap ito kaysa sa pagkain ng kahit anong 5-star hotel. Hindi nagtagal ay kumain ako ng ilang pinggan, pinunasan ang aking bibig ng papel, at nakangiting nagtanong, magkano ang hapag kay nana ito? I ask you to eat. I don't need money for this meal. Kinaway kaway ni Hana Shen ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, kunin mo ako para gantihan ka. Ang sarap ng pagkain, hindi sapat ang isang pagkain lang. Kung gayon ilang pagkain ang gusto mong kainin. Gusto kong kumain ng forever. Pumunta ka. Inikot ni Hana ang kanyang mga mata at namula, hindi ko inaasahan na magiging katulad ka ng ibang mga lalaki, tulad ng malikot na dila. I'm kidding you, huwag kang magagalit. Hindi naman sobrang kuripot. Salamat sa pagtanggap mo, pagkatapos ay aalis na ako, Palam. Kumaway si Kenneth at tumayo para umalis. Pagdating niya sa pinto, hinarang siya ng isang matangkad at pagdating niya sa pinto, hinarang siya ng isang matangkad at makapangyarihang lalaki na nakasot. Ang lalaking nakasot ay may nakasabit na silver badge sa harap niya. Ayon sa impormasyon sa badge, tinawag siyang James Wang, ang manager ng restaurant na ito. Iniunat ni James Wang ang kanyang kamay upang tumayo sa harap ni Kenneth, kusa na nagtaas ng boses at sinabing, gusto mong umalis pagkatapos kumain ng hindi nagbabayad. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, agad nilang nakuha ang atensyon ng ibang mga bisita. Itinuring ng lahat si Kenneth bilang ang papel ng pagkain ng pagkain ng hari at hindi maiwasang magpakita ng paghamak. Manager Wang, hinayaan ko siyang kumain. Nakita ni Miss Hana na ang sitwasyon ay hindi maganda, at nagmamadaling humakbang pasulong upang makapagpahinga. Hana Shen, anong karapatan mong hayaang kumain ang mga bisita ng hindi nagbabayad? Pinandilatan ni Manager Huang si Miss Shen at galit na sumigaw, ang nakakagulat na galit ay lumabas sa buong katawan niya. Karaniwang hinahabol niya si Hana at tinanggihan ng libo-libong milya. Hindi niya akalain na may dadalhin siyang kakaibang lalaki sa salungguhit restaurant ngayon at siya mismo ang magluluto para sa lalaki. Nagkwentuhan at nagtawanan ang dalawa at sobrang ambiguous. Ang pag-iisip kay Miss Shen, na kadalasang hindi siya pinapansin, ay napakalapit sa ibang lalaki, hindi niya maiwasang magalit mula sa kanyang puso, kaya tumayo siya sa pintuan at sadyang nagpapahirap. Ah! Miss Shen, hindi niya inaasahan na si Manager Huang ay mawawala ng galit ngayon. Hinaplos ang kanyang mga braso, bamulong siya na may isang malakas na ngiti, Manager Huang, ayon sa mga regulasyon, ang Chepe karapat dapat na mag ng mga bisita sa isang libreng pagkain bawat buwan. I am in charge of the restaurant's regulations now. I said you are not qualified, you are not qualified. Itinagilid ni James Wang ang kanyang ulo, tila aso. Wala siyang buhay para pasayahin si Miss Shen, at pagkatapos magtrabaho ng ilang buwan, hindi man lang siya tiningnan ng babae, ngunit nahuk-away ng isang batang lalaki. Siya ay natural na nagdamdam sa kanyang puso, at pinunit niya ang kanyang mukha sa galit, balak niyang samantalahin ang pagkakataong ito para ipahiya si Hana ng husto, at siya nga pala, ipahiya ang bata sa publiko. Ikaw. Ang sulok ng bibig ni Miss Hana ay kumaibat ng husto. Hindi niya inaasahang si Manager Huang na magiging sobrang galit at galit. Sa kasong ito, pagkatapos ay ibabawas ko ito sa aking sweldo. Hindi, kailangan mong magbayad ng personal sa mga bisita. Itinuro ni James Wang ang kanyang tingin kay Kenneth na sadyang nagpapahirap. Sige, ibibigay ko ang pera. Magbabayad ako, ayaw ni Kenneth na mahirapan si Miss Hana kaya kinuha niya ang kanyang bank card at nagtanong, magkano? Limampung libo. Ano? Biglang nagbago ang ekspresyon ni Miss Hana nang marinig niya ito, Manager Huang, ang apat na pagkain na ito ay halatang tatlong libo lang, bakit naging limampung libo? Ang pagkain ng pagkain ng hari ay multa ng 50,000 yuan, kasama ang tatlong libong gulay, at limampung libo ng magkasama. Inilagay ni Manager Huang ang kanyang mga kamay sa kanyang mga bulsa, na may aura ng kamatayan. Matagal na niyang planong patayin ang batang ito. Seeing that this kid would dare to get a woman from him. Ikaw. Nanginginig ang bibig ni Miss Hana, kahit natulala siya, masasabi niyang sinadya ni Manager Huang na gumanti. Noon pa man ay gusto nitong si Manager Huang na tretuhin ang kanyang lihim na mga patakaran, at matinding tinanggihan niya. Hindi niya akalain na gagantay siya sa ganitong uri ng walang pinipiling paraan ngayon, na talagang walang hiya. Malamang na nakita rin ni Kenneth ang buong kwento, at tumingin kay manager Huang nang may pag-iinis, sigurado ka bang gusto mo ng multa? Siyempre. Okay, sana lagi kang maging matigas. Pagkatapos sabihin ito ni Kenneth, lumingon siya kay Miss Shen at sinabing, tawagan mo ang boss mo. Kabanata labing walo. Ito. Bahagyang nag-alinlangan si Miss Hannah. Siya ang pinakapamilyar sa sitwasyon sa restaurant. Alam niya na si Manager Huang ay may magandang relasyon sa amo. Dahil sa relasyon sa amo kaya nang ahas si James Huang na maging walang prinsipyo. Ngayon ay wala nang silbi ang pagtawag sa amo, tiyak na papabura ng amo si James Huang. Stupid boy, don't take any photos with so kang ihi. Just like you, you want to see our boss. Napangiti si manager Huang nang mapanlate, tinitingnan ang mga mata ni Kenneth nang may paghamak. Iniunat niya ang kanyang kamay at tinapik si Kenneth sa balikat, at mapanuksong sinabi, maniwala ka man o hindi, kahit na makita mo ang aming amo, apo ka pa rin, at magagawa mo lang ay ang gusto ko. Sobrang baliw. Nagdilim ang mga mata ni Kenneth, at may kaunting galit sa kanyang puso. Dahil may sira akong kapital. Pinagpag ni Manager Huang ang kanyang manggas at naiinip na bumulalas, ngayon, binibigyan kita ng dalawang pagpipilian magbabayad ka ng maltang limampung libo at umalis, o bugbugin ka ng security. Hindi rin ako pipili. Hindi inaasahan ni Kenneth ang hindi iya siyang bagay na mangyayari pagkatapos kumain. Ang limampung libong yuan ay isang maliit na halaga ng pera sa kanya ngayon, ngunit hindi niya kailanman makukuha ang limampung libong yuan sa isang half. Ang pagbibigay ng pera ay maghihikayat lamang ng mga hindi malusog na uso, magpapaisip sa kabilang partido na siya ay isang bully, at kasabay nito ay magpapawala ng mukha kay Miss Hannah Shen. Dahil hindi ka pumili, tutulungan kitang pumili. Kinagat ni Manager Huang ang kanyang mga ngipin at sumenya sa dalawang security guard at nagutos, ang batang ito ay kumakain ng pagkain ng hari, itapon siya palabas ng restaurant. Oo. Oh, oh. Nakuha ng dalawang security guard ang utos, ngumisi at nagmamadaling maghanda para gawin ito. Ang mga bisita sa restaurant ay tumingin sa paligid, naghihintay ng isang magandang palabas. Gusto ng lahat na makita ang batang ito na kumakain ng pagkain ng hari na bugbugin ng security guard. Tumigil ka. At mga aksyon na ang security guard, may biglang sumigaw, at lumapit ang isang medyo may edad na lalaki na nakasot at leather na sapatos. Nang makita ang nasa katanghali ang gulang na lalaki, bahagyang kumislap ang mga mata ni Kenneth, at may hindi inaasahang hitsura sa kanyang mukha. Walang ibang dumating, kundi ang ama ni Jenny, si Mr. Jeff Leo. Bumili ako noon ng Weir Restaurant kay Jeff Leo, pero hindi ko inaasahan na ang Puyoan Restaurant na ito ay industriya din sa ilalim niya. Dahil ang restaurant na ito ay pag-aari ni Jayo Jeff, mas simple ang mga bagay, at hindi niya kailangang mag-alala tungkol dito. Binati siya ni Manager Huang, nakangiti at nambobola, Boss Jeff, may nanggugulo sa restaurant natin, malapit na ako. Hindi siya natapos sa pagsasalita, ngunit hindi siya pinansin ni Mr. Leo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi pinansin ni Boss Jeff ang kanyang pag-iral. Ang mas hindi inaasahan ay lumapit si Boss Jeff Leo at binati si Kenneth sa sarili niyang inisyatiba. Mr. Wu? Nagkataon lang, nagkita ulit tayo. Hindi sinasadyang nagpakita si Mr. Jeff, at magalang na binati si Kenneth Wu. Gulat na gulat ang mukha ni Manager Huang. Hindi niya inaasahan na makikilala ng batang kaharap niya si Boss Leo, at mukhang marami silang relasyon. Laking gulat niya. Hindi niya inaasahan na ang kawawang bata sa kanyang harapan ay may mabuting relasyon kay Boss Leo, at ngayon, sumisigaw sa kaba ang kanyang puso. Nagulat din si Miss Hana. Hindi niya inaasahan na makikilala ni Kenneth si Boss Leo, na talagang hindi inaasahan. Nagulat din ang mga bisita sa restaurant. Dahil kilala ng binatang ito ang amo ng restaurant, kailangan pa niyang kumain ng bawang meal. Sa ilalim ng tingin ng lahat, ngumiti si Kenneth at sinabi kay Mr. Jeff, nagkataon lang. Hindi ko inaasahan na ang restaurant na ito ay pagmamayari ni Boss Leo. Huwag mo akong tawaging Boss Leo, tawagin mo akong Tio Leo mamaya. Tinapik ni Jeff Leo si Kenneth sa balikat, na nagpakita ng magiliw ng ngiti. Noong nakaraang pagkakataon, salamat sa pagkuhan ni Kenneth Wu ng Weir Restaurant, na alis niya ang panganib na masira ang capital chain. Ako ay lubos na nagpapasalamat. Tito Leo, matamis na sumigaw si Kenneth at nagmungkahi, "Napakainteresado ako sa iyo puyoan restaurant, maaari mo bang ibenta sa akin ang restaurant na ito?" Mula sa kanyang pananaw, ang restaurant na ito ay mahusay na matatagpuan at may partikular na malaking daloy ng mga tao. Kilala ito sa paligid. Ngayon ay may maraming pera upang mamuhunan. Ang mga salitang ito ay nagmukhang marangal sa mga bisita at hindi nila maiwasang lihim na maghinala na ang gayong batang lalaki ay talagang may kakayahang bumili ng Fuyuan Restaurant. Kahit si Manager Huang ay nararamdaman na ang batang ito ay nagpapanggap na napipilitan. Pagkatapos ng lahat, ang Fuyuan Restaurant ay hindi maliit sa sukat at ang geographical na lokasyon nito ay may natural na kalamangan. Kung isasama ang lupa, mahigit 10 milyon ang market value. Maaari bang maglabas ng 10 milyon ang batang ito sa harap mo? Ang mata mo talaga. Tumango si Boss Liu nang may pasasalamat, at itinapon ang kanyang mga kamay sa likod niya, ito ay isang lugar ng feng shui, at ayaw kong kumita sa catering. Ayaw kong ibenta ito, ngunit isinasaalang-alang na tinulungan mo ako noon. At ubili kong ibebenta sa iyo ang restaurant na ito. Magkano ito? Ang lupa at ang catering ay nakabalot at naibenta sa halagang 13 milyon. Okay, deal. Gumawa si Kenneth ng isang mapagpasyang desisyon. Ngayon ang lungsod ay lumalawak na patungong silangan, at sa ilang taon, ito ay magiging pangunahing lugar na may walang limitasyong potensyal para sa hinaharap na pag-unlad. Sa ganitong paraan, nagkasundo ang dalawa, at nakipag-ayos lang sila sa abot langit na deal, at agad na nilagdaan ng dalawang partido ang kontrata. Hanggang sa binayaran ni Kenneth Wu ang bayad, nagising ang lahat na may gulat at hindi kapanipani walang labis na mga ekspresyon. Hanggang sa mga oras na ito napagtanto pagtanto ng lahat na ang batang kaharap niya ay hindi isang ordinaryong maliit na tao, ngunit isang nakatagong boss na manluloko. Tanging tulad ng ganitong uri ng pandaraya boss na may halaga ng higit sa isandaang milyong yuan ay maaaring maging kaya libre at madali, higit sa sampung milyong mga restaurant bumili at bumili kahit na hindi maglakas loob na kumurap ang kanilang mga mata. Tulad ng iba, natigilan si Miss Hanashen. Hindi niya inaasahan na bibili si Kenneth ng tuyoan restaurant ng ganoon kadali, ganap na wala sa kanyang inaasahan. Wala nang sino man sa eksena ang nangahas na tingnan si Kenneth, at ang tingin sa kanyang mga mata ay naging mas malalim, tulad ng pagtingin sa mga antique. Ang pinaka nakakagulat na tao sa eksena ay si Manager Huang. Akala niya noong una ay napipilitin si Kenneth, ngunit hindi niya inaasahan na ang batang ito ay talagang bibili ng higit sa 10 milyong puyuan restaurant. Malaking lalaki, tiyak na malaking tao ang batang ito. Ang kakayahang bumili ng isang restaurant para sa higit sa 10 milyong yuan ay maaaring isipin. Buti na lang at nataman at pinahiyan niya ang batang ito noon, ngunit hindi niya inaasahan na sa isang kisap mata ay naging amo niya ang batang ito. Ang nima na ito ay maaaring ituring na isang kalamidad. Pagkatapos ng bahagyang pagkataranta, dinilaan niya ang kanyang mukha sa takot para masiyahan, Boswo, aasahan kita sa hinaharap, at lahat ay susunod sa iyong mga tagubilin. Hindi ka babaliw ngayon lang, at sinabi mo na pwede mo akong pretuhin sa gusto mo, at aamin ka agad. Tinitigan ni Kenneth si Mr. James Wang na may malungkot na ekspresyon at malamig na sinaway. Ako! Ako ay mali, Pinunasan ni Manager Huang ang malamig na pawis sa kanyang noo at ang kanyang mga binti ay nanginginig sa sandaling ito. Alam ko na ang batang ito ay napakalakas at maaaring maging kanyang sariling amo kahit na hiniram niya ang kanyang sampung tapang, hindi siya mangangahas na saktan siya. Okay lang kung alam mong malika. Kinagat ni Kenneth ang kanyang mga lobby at inihagis ang kanyang mga kamay sa likod niya, ipaalam sa lahat ng empleyado sa restaurant na pumunta at magtipon. Gusto kong magkaroon ng meeting. Oo. tumango si Manager Huang na parang amnestya, at abala sa pangangalap ng dose-dose ng empleyado ng restaurant sa lobby. Pagkatapos talakayin ng staffs, itinuro niya si Kenneth Wu at ipinakilala sa lahat. Mula ngayon, si Mr. Wu ang boss natin. Let us all welcome the new boss. Sa pagmamaneho ni Manager Huang, lahat ng empleyado ay nagtaas ng kanilang mga kamay at nagpalakpakan. Pagkatapos ng palakpakan, humiti si Manager Huang ng papuri at sinabing, susunod, pakiusap hilingin sa aming bagong boss na si Wu na magsalita para sa amin. Muling umalangaw ngawang ang malakas na palakpakan sa hall. Kabanata Labin Siam. Idiniin ni Kenneth Wu ang kanyang kamay, sinenyasan ang lahat na tumahimik, sinulyapan ang mga empleyadong naroroon, at agad na inihayag. Susunod, ibinalita ko na opisyal kung tatanggalin si James Wang sa posisyon ng manager at paalisan siya sa restaurant. Tumpa. Ang katawan ni James Wang ay lamambat at bumagsak sa lupa na parang putik. Noong una ay inakala niyang nakatakas na siya sa isang sakuna, ngunit hindi niya inaasahan na maglalaro ng card si Kenneth Wu sa isang hindi mapakali na gawain at agad siyang pinaalis. Kuya security guard, itapon mo si Mr. Huang at huwag mo siyang papasukin sa hinaharap. Inutusan ni Kenneth ang dalawang security guard. Oo. Nakuha ng dalawang security guard ang order at sumugod sa kaliwa at kanan, mabilis na kinaladkad si James Huang at itinapon ito palabas. Nang makitang itinapon si Mr. Huang sa restaurant, lihim na pinawi ng ibang mga empleyado ang kanilang galit. Madalas silang binubuli at sinusupil ni Manager Huang, at ang ilang babaeng empleyado ay napapailalim pa sa mga hindi sinasabing panuntunan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, aalisin ng bagong amo ang malignant na tumor na si Manager Huang sa sandaling dumating siya, na isang kaginhawaan lamang. Si Hana Shen ang pinakamasayang tao. Ang pag ng mga scum tulad ni James Huang ay isang malaking hadlang para maiwasan niya ang pagkasalikop sa hinaharap. Sa hinaharap, susundan ako ng lahat at magsisikap, at nangangako na hindi ka tretuhin ng masama. Sabi ni Kenneth sa isang talumpati na ang lahat ay masigla at puno ng pagnanasa. Lahat ay nagpupumilit na sundin ang bagong amo. This is the end of the meeting, let's go to work. Nagsalita si Kenneth ng ilang salita at hinayaan ang lahat. Nakatayo sa pwesto, tumingin si Hana kay Kenneth na may kakaibang tingin, at ko ang kanyang mga lobby, dapat kitang tawaging boss mo ngayon. Hanggang ngayon, hindi ka panipaniwala ang pakiramdam ko. Hindi ko inaasahan na si Kenneth, na nakilala sa Crash, ay biglang naging boss niya. Ang makita ang isang pamilyar at hindi pamilyar na batang lalaki ay naging kanyang sariling amo, hindi maiiwasan na may kakaiba sa kanyang puso. Kakainin ko ba ang luto mo anytime in the future? Napakaamo pa rin ang tono ni Kenneth, at ang kanyang saloobin kay Miss Hana ay hindi nagbago dahil sa pagbabago ng pagkakakilanlan. Ikaw ang boss, natural kong ihahanda at gagawin ang gusto mong kainin. Kinagat ni Hana ang kanyang bibig at ngumiti at nagsabi, sana patawarin ako ni Mr. Wu kung hindi ako nakagawa ng mabuti. Huwag mo akong iprito mag-alinlangan. Ikaw ay napakahusay na chef, paano ako papayag na tanggalin ka? Tinuro ni Kenneth ang sulok, umupo ka, pag-usapan natin ang restaurant. Anong meron? Si Manager James Wang ay opisyal kong tinanggal. Ngayon ay naghahanap ako ng isang manager na mamamahala sa mga gawain sa restaurant para sa akin. Bakit? Ikaw ba ang magtitinda, huwag mo kaming pakialaman. Hindi mapigilan ni Miss Hana na magreklamo. Masyado akong abala at kailangan kong pumasok sa paaralan araw-araw. Wala akong pakialam dito. Napakamot ng ulo si Kenneth at pagkatapos ay nagtanong, "May angkop bang kandidatong ire-rekomenda bilang manager?" Well. Saglit na nag-isip si Miss Shen at sa wakas ay umiling, "Hindi ko inaasahan ang anumang angkop na kandidato sa ngayon. I will leave this to you. Kung wala kang mahanap na angkop na tao, ibibigay mo. I can't. It's almost the same as letting me be a chef." But not letting me manage it. Ikenawin ni Hana ang kanyang kamay at mabilis na tumanggi. Pag-usapan natin to pagdating ng panahon. Hindi ito pinilit ni Kenneth. Binalak niyang hayaan muna ito. Maraming bagay ang hindi minamadali, at kailangan mo lang ay maglakad ng tuloy-tuloy ng hakbang-hakbang. Minsan ang sobrang. Pagmamadali ay maaaring maging backfire. Nag-usap ng ilang salita ang dalawa, nagtapat si Kenneth ng ilang bagay tungkol sa lobby ng restaurant at sa likod na kusina, at umalis sa restaurant pagkatapos magpaalam kay Miss Hana. Pag uwi ko at naligo, gusto kong pumunta sa pag-aaral para magbasa ng libro, nang tumunog ang telepono ng isang paalala. Binuksan ko ang telepono at nalaman kong ito ang background prompt sound ng reading software, na nagpapaalala sa kanya na ang isang nobela na binabasa niya kamakailan ay na-update. Nakakita ako ng isang napakakagiliw-giliw na online na nobela sa library hindi pa matagal na ang nakalipas, na isinulat ng isang babaeng may akda na nagngangalang Bluebird. Very distinctive ang pagkakasulat, iyon ay, ang bilang ng mga salita ay masyadong kaunti, at kapag nakita ko ang highlight, bigla akong tumigil sa pag-update, at naghintay ako ng higit sa kalahating buwan. Nagmamadaling binuksan ni Kenneth ang pinakabagong kabanata ng nobela at sinimulan itong basahin. Wala pang sampung minuto ay natapos niyang basahin ang pinakabagong kabanata. Matapos basahin ang pinakabagong kabanata, mayroon pa rin siyang mga ideya, at nagpadala lamang ng pribadong mensahe sa may akda. Napakahusay ng pagkakasulat ng aklat na ito, bakit hindi pabilisin ang pag-update? Matapos ipadala ang pribadong mensahe, nakatanggap ako kaagad ng tugon mula sa may-akda. Paumanhin, ang presyon sa buhay ay napakataas kamakailan, at ang trabaho ay nakatagpo muli ng mga paghihirap, kaya walang oras upang mag-update. Sumulat muli si Kenneth Wu, nakatagpo ka ba ng anumang problema? Sumagot si Bluebird Napakaraming hindi kasiya siyang bagay sa buhay. Kapag matapang kang sumulong sa dreamland mo, madalas kang nababad trip sa mundo. Aba! Ang babaeng may akda na nagngangalang Bluebird ay tila nagkaroon ng isang libong salita, ngunit sa huli lahat sila ay naging isang malalim na buntong hininga. Sa pagitan ng mga linya, naunawaan ni Kenneth Wu ang pressure at kawalan ng kakayahan na kinakaharap ng babaeng may akda sa pagtupad sa kanyang pangarap. Marahil ay nalilimitahan ito ng mga kalagayang pang-ekonomiya na nagpilit sa kanya na pansamantalang talikuran ang kanyang pangarap. Sa panahong ito, maraming mga tagalikha ng panitika na may mga pangarap at kakayahan. Dahil sa napaka-praktikal na mga problema kaya kailangan nilang talikuran ang literatura at piliin na mabuhay. Naranasan ni Kenneth ang pagsubok ng mababang lipunan at labis na naantig sa kawalan ng kakayahan na ito. Kung walang tutulong sa may akda na pinangala ng Bluebird, maaari siyang mawala at mailibing sa dagat ng mga bituin. Matapos titigan ang pribadong mensahe para sa ilang maikling pangungusap, sa wakas ay nagpasya si Kenneth na gantimpalaan ang asul na ibon ng mga book coins na nagkakahalaga ng limandaang libo. Ito ang kanyang paghihikayat at paninindigan para sa Bluebird, at pati na rin ang kanyang suporta para sa mga tagalikhan ng panitikan. Ayaw niyang mablock ng realidad ang ganitong klase ng talentadong author. Sa sandaling natapos ko ang reward, nakatanggap ako ng pribadong mensahe mula sa Bluebird, bakit mo ako binibigyan ng reward ng napakaraming book coins ng sabay-sabay? Ito ay para hikayatin ka at kilalanin ang iyong kakayahan sa pagsusulat. Sa aking palagay, hindi nasusukat sa pera ang iyong pagsusulat. Salamat, Kuya! Hindi pa ako nakakumpis ka ng napakaraming bo coins para sa mga reward. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Salamat. Maraming salamat. Maraming ekspresyon ang nakalagay sa likod, masaya, nasa sabik, at umiiyak. Sa pamamagitan ng screen, ramdam ko ang excitement at excitement sa puso ng asul na ibon, at ang walang katapusang pasasalamat niya kay Kenneth. Siguro ang bluebird na ito ay sumasayaw na sa tuwa, luha na puno ng pananibik, at ang buong tao ay nasa estado ng kabaliwan. Halika, magsulat ka ng isang libro ng maayos, naniniwala akong matutupad mo ang iyong pangarap balang araw at hayaan ang iyong mga salita na lumikha ng mga himala. Bluebird? Kuya? Talagang magsisikap ako, at hinding hindi ko bibigwin ang mga inaasahan mo sa akin. May sunod-sunod na nagpupumiglas na ekspresyon sa likod. Isulat mong mabuti ang iyong libro. Hihintayin kong i-update mo ito, ngunit dapat mong panatilihing mabuti ang iyong katawan at huwag i-drag ang iyong sarili pababa. Salamat kuya. Ikaw ang marangal na tao sa buhay ko. Salamat sa pagkakaroon mo. Ang pagkilala sa iyo ay ang pinakamalaking kapalaran sa aking buhay. Halika. Matapos ipadala ang dalawang salitang ito, iniligpit niya ang telepono at nagsimulang magbasa. Dahil lang sa empatiya, pagmamahal sa panitikan, at paghanga sa may akda kaya hindi niya maiwasang gantimpalaan siya ng limandaang libo. Ang limandaang libo na ito ay wala sa kanya, ngunit ito ay may malaking kabuluhan sa Bluebird, at marahil ay maaari nitong baguhin ang kanyang buhay. Nang seryoso siyang nagbabasa ng libro, hindi niya alam kung kailan nagpakita si Secretary Yasman sa pintuan ng study na nakatitig sa kanya ng malapitan. Hindi komportable na tinitigan ng ganitong tingin, ibinaba ni Kenneth ang mga libro sa kanyang kamay at nakangiting nagtanong, Miss Long, sa tingin mo ba ay napakagwapo ng iyong young master, kaya medyo nahuhumaling ka. Kabanata 20 hindi ko alam kung guwapo siya o hindi, pero mas lalong kumakapal ang mukha ni yung master. Kinagat ni Yasman Long ang kanyang mga lobby at tumingin ng diretsyo kay Kenneth, guro, na parito ako upang ipaalala sa iyo na ang kamakailang paggastos ay medyo mabangis. Sa tingin mo ba ako ay isang pangalawang henerasyong ninuno na gumagastos lamang ng pera? Tumayo si Kenneth at naglakad, huminto sa isang posisyon na kalahating metro ang layo mula sa Miss Long. Naamoy niya ang halimuyak ng bango sa katawan ng babae, hindi niya naiwas ang kumislap ang kanyang diwa. Kailangan kong humanga sa talaga kay Lolo. Maganda ang kanyang paningin at pinili niya ang isang nangungunang babaeng sekretarya bilang kanyang katulong. Huwag mang Sinabi ni Sekretary Yasman na huwag maglakas loob, ngunit naisip niya iyon sa kanyang puso. Sa kanyang mga mata, ang young master ay talagang gumagastos lamang ng walang pinipili, at gumagastos ng napakaraming pera ng hindi nagpapasikat. Maaga o huli, malalaman mong madodoble ang perang ginagastos ng iyong young master. Kumpiyansa ng umiti si Kenneth Wu, walang pakialam kung ano ang iniisip sa kanya ngayon ni Secretary Yasman. Walang makapagsasabi kung tama o mali ang lahat ngayon. Susubukan ng panahon ang lahat. Ilang saglit na nakatitig kay Secretary Yasman, nagkusa si Kenneth na baguhin ang usapan, nga pala, hiniling ko sa iyo na tulungan akong mag-imbestiga sa Seafood TV. May progress na ba? Ang sukat ng Seafood TV ay maliit, ang pagunlad nito sa industriya ay nahuhuli, at walang tuloy-tuloy na pamumuhunan, ang kadena ng kapital ay nasira. Matapos sabihin ito ni Miss Yasman, hindi niya naiwasang magtanong, "Guro, bakit mahalaga ba sa iyo ang Seafood TV?" "Gusto kong mag-invest sa Seafood TV." "Puhunan." Bahagyang humigpit ang mga kilay ni Yasman Long at hinikayat niya, "Ang Seafood TV market ay hindi matatag ngayon at ang panganib ay napakataas. Kung mamumuhunan ka ngayon, ito ay katumbas ng paglalakad ng mahigpit na lubad." The risk is proportional to the return. Pinag-aralan kong mabuti. Ngayon na ang oras para pumasok sa Seafood TV. Pero, sige. Kinawayan ni Kenneth ang kanyang kamay at direktang pinutol si Secretary Long, tulungan akong makipag-ugnayan sa boss ng Seafood TV at hilingin sa kanya na magkita ngayong gabi. Oo. Walang ibang tugon si Yasmin Long, dapat niyang sundin ang utos ng Young Master, ngunit mas nakaramdam siya ng pag-aalala. Di nagtagal, tumawag siya para makipag-ugnayan kay Stephenson, ang may-ari ng Seafood TV, at nagayos na magkita sa Zuwan Cafe. Alas 7 ng gabi, dinala ni Kenneth si Yasmin Long sa Zuwan Cafe at nakilala si Mr. Son, ang may-ari ng Seafood TV. Isang ordinaryong mukhang nasa katanghali ang gulang na lalaki na may salamin sa mukha, na nagpapakita ng kaunting bukas sa buong katawan. Hello Boson, ito si Kenneth Wu. Iniunat ni Kenneth ang kanyang kanang kamay at nagpakilala. Ah! Oh. Ang ekspresyon ni Stephenson ay tumigas ng ilang segundo, at ang tingin sa mga mata ni Kenneth ay halatang kakaiba. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang amo na nagbanta na mag-invest sa Seafood TV ay isang mabalahibong batang lalaki, nakasuot ng ordinaryong damit, at walang aura ng amo. Pagkatapos ng bahagyang pagkataranta, ngumiti si Stephen at niyugyug si Kenneth, Hello, I'm si Stephen, son. Boss son, hindi ako sasama sa iyo. Pagkaupo ni Kenneth, diretsyong sinabi niya, mas interesado ako sa iyong seafood TV, at gusto kong mamuhunan. Mr. Wu, hindi mababa ang threshold para sa negosyo natin, hindi ko alam kung naintindihan mo. Iniayos na mabuti ni Stephenson ang kanyang salamin at nakangiting nagtanong. Ang implikasyon ay upang sabihin kay Kenneth Wu na kailangan niya ng maraming pera para mamuhunan sa Seafood TV, at gusto niyang malaman kung may ganitong lakas si Kenneth. Ang mga live na broadcast ay umaasa sa pagsunog ng pera upang makaakit ng trapiko. Sa sandaling tumaas ang trapiko, umaasa sa mga mapagkukunan ng live na broadcast at malakas na pagpapatakbo ng platform, hindi mahirap kumita ng pera. Malayang nakipag-usap si Kenneth. Patuloy siyang mamumuhunan sa Seafood TV. Dapat ay marami na siyang homework bago iyon, at natural na alam niya ang mga panganib at pagkakataon. Mukhang naiintindihan pa ni Mr. Wu ang live broadcast industry. Tumango si Stephen, at nagpatuloy sa pag-follow up ng napakataktika, hindi ko alam kung ano ang ihahanda. Huwag kang mag-alala tungkol dito, hindi ako nagkukulang sa pera. Sa puntong ito, commandat si Kenneth at Miss Yasman. Naunawaan ni Yasman, at binigyan ng tingin si Mr. Stephen sa mga karapatan sa ari-arian ng Wio Restaurant at Fuyuan Restaurant, at sinabing, ito ay maliit na bahagi lamang ng mga ari-arian ng ating young master. Nako, hindi ko inaasahan na si Boss Wu ay isang malaking chable, walang galang at walang galang. Dahil alam niyang kamangha-mangha ang lakas ni Kenneth, agad na naging masigasig si Mr. Stephenson, kinuha ang tekor at nagbuhos ng isang basong tubig para mismo kay Kenneth Wu. Sa totoo lang, nag-aalala siya tungkol sa mga pondo sa panahong ito, at kumukuha siya ng pamumuhunan sa lahat ng dako. Kung wala ng pondo ang Seafood TV, magkakaroon ng malaking krisis. Walang masyadong nagmamadaling mag-invest sa live broadcast, not to mention na maraming problema ang Seafood TV ngayon, walang nang ahas na mag-invest ng madali. Ang kasalukuyang Mr. Wu ay nagkusa na gumawa ng isang pamumuhunan, na para sa kanya ay walang kulang sa tulong. Okay, pag-usapan natin ang tungkol sa investment. Uminom si Kenneth ng tsaa at diretsyong sinabi, paano kung magbayad ako ng 50 milyon at account para sa 40% ng shares? Hindi okay yon. Lumubog ang mukha ni Stephen, at agad niyang ipinahayag ang kanyang pagtutol, 50 milyon, hanggang 20% ng mga bahagi. 30% Gumawa ng konsesyon si Kenneth Wu at iniunat ang tatlong daliri. Hanggang sa 20%. Napakatigas din ng tono ni Stephen. Kung hindi dahil sa kamakailang break sa Capital Chain, ang 50 milyong yuan ay magkakaroon lamang ng 10% ng mga pagbabahagi at 20% ay gumawa ng isang malaking konsesyon. 50 million 30%, kung ayaw ni Boss Son, hindi ko pipilitin. Ibinaba ni Kenneth ang kanyang tasa ng tsaa at tumayo para umalis. At marami pang iba. Nang makitang aalis na si Kenneth, dali-daling tumayo si Stephen para pigilan siya, napakasakit ng kanyang mga ngipin, okay, 30% ang nakamit. Sa ngayon, wala siyang choice sa ganitong sitwasyon. Kung hindi siya makikipag-compromiso ngayon, natatakot ako na tuluyang bumagsak ang seafood TV. Si Boss ay talagang nakakapreskong tao. Itinaas ni Kenneth ang sulok ng kanyang bibig upang pukawin ang isang magandang arko, at lihim na nakahinga ng maluwag sa kanyang puso. Mr. Wu, ikaw talaga. Napatingin si Mr. Son sa binata sa kanyang harapan na may mapait na mukha, hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ang batang lalaki sa kanyang harapan ay sinasamantala lamang ang apoy at inijam siya sa kamatayan sa sandaling siya ay barilin, na nag-iwan sa kanya na walang kapangyarihan upang maniobra. Boss son, alam kong sabik na sa pondo ang Seafood TV ngayon. Don't worry, after signing the contract, 50 million funds will be received in one go. Nang makita na ang kabilang partido ay gumawa ng ganoong sakripisyo, si Kenneth ay hindi gumiling at nag-alok na mamuhunan ng mga pondo ng sabay-sabay at account. Ayos ito. Nang marinig ito, nabuhayan ng loob si Stephen, matapang talaga si Mr. Wu, pirmahan na natin ang kontrata. Kaagad pagkatapos nalagdaan ng dalawa ang kontrata, inilipat ni Kenneth ang 50 milyong pondo ng pamumuhunan kay Stephen Son ang sabay-sabay. Ang pakikipagtulungan sa pagkakataong ito ay medyo maayos, at ang isang kasunduan ay naabot ng walang anumang paikat ikot. Pagkatapos lagdaan ang kontrata, gumawa si Kenneth ng ilang mungkahi mula sa pananaw ng mga Seafood TV viewers, kabilang ang interface at karanasan ng user, pati na rin ang ilang isyu gaya ng resource differentiation. Paulit-ulit na tinanggo ni Mr. Son ang kanyang ulo, at ngumiti, ang pakikinig sa mga salita ng Panginoon. Mas mabuti kaysa sa pagbabasa sa loob ng sampung taon, hindi ko inaasahan na si Mr. Wu ay magiging napaka-insightful tungkol sa live broadcasting. Lahat ng tao may iba't ibang perspective. I just made suggestions from the perspective of the audience. Napangiti si Kenneth Wu na nambobola. Sa katunayan, ang mga mungkahi na ginawa niya ay ang panloob na pag-iisip ng maraming manunood, ngunit ang ibang mga manunood ay walang pagkakataon na magsalita. Okay, kailangan kong pagbutihin gaya ng sinabi ni Mr. Wu. Matapos pakinggan ang mga salitang ito, naramdaman ni Mr. Sun na makita ang isa't isa ng huli, itinaas ang kanyang tasa at sinabing, gumamit tayo ng tsaa sa halip na alak, tuyo, sana ay magkaroon tayo ng masayang pagtutulungan. Palakihin ng palaki ang Seafood TV at maging pinuno ng industriya. Maligayang kooperasyon. Itinaas ni Kenneth Wu ang kanyang tasa ng tsaa at hinawakan si Stephenson. Sa simpleng pakikisalamuha, masasabi na si Mr. Son ay isang may kakayahang tao, at pagdating ng panahon, magagawa niyang palakihin at palakasin ang Seafood TV. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng The Humble Business Tycoon. For more updates. Please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support.